Ngayon, pupunta kami sa Onuma Park. Update ko kayo later pag nandun na kami. First time naming magte-tren nang wala kaming kasama. First time kong magte-tren ng sariling sikap. So, adulting kami today. Abangan natin kung hindi kami maliligaw. Kung makakarating kami sa pupuntahan namin. Ready ka na ba, Mitch? Are you ready to be lost? Are you lost, baby girl? So, hintayin natin kung malolost kami today. Yes, kasama namin si Google. Sana hindi kami maligaw. Yeah. See you later, guys. Sana kami ng train station. Guys, nandito na po kami sa bilihan ng ticket sa train station. Mitch, first time niyang makakapunta ng Onuma. Sana hindi tayo maligaw. Guys, hindi kami marunong magbasa ng kanji, kaya good luck. Dahil may dumaan ng trend sa kabila ng 10:30, dito wala. So, dito kami titingin sa kabila. Magaling pa kami, guys. See you later. Nick, ready ka ba? So, guys, ang hirap talaga intindihin ng kanji. Masukashin Buti na lang, meron kaming napagtanungan. Thank you kay It's Me Ringo. Salamat sa pa-info kung paano pumunta ng Onuma Park. Kung kami lang talaga, maliligaw talaga kami. Kasi kanina may dumaan na bus, sasakay na kami, tumatakbo pa kami. So kanina, ano ba yun? Kanina, nung may nakita kaming tren, sasakay na sana kami, nagmamadali pa kami. Kung sumakay kami, mali kami na nasakyan. Buti na lang, hindi kami nagmadali. I got my ticket here. Ayan. Papunta na kami ng Onuma Park, then we will see. Makakauwi kami ng naangiti o kung hindi na namin mauulit ang gagawin namin. Mag-hi ka naman sa mga viewer natin. Hindi pa kami nakakalis pero pagod na siya, hindi kami kumain. Pagdating namin doon, kakain kagad kami kasi galing kami sa airport kanina, nagatid kami ng mga senpais. So, parating na naman ang bus.
Doko ni Ikimasarap. Doko. Onuma Park. Ay, unaji. Ay, matashi. This is your first time. This is your first time. Are you excited? Excited daw siya. First time niya. Ako naman, second time, pero nung una, nakakuruma kami. So, pasok na tayo guys.